Kailangan tayo, pwede tataragat tayo. Naging nakapsat tayo bilang ng Diyos, ni Takal lang, ni Teresita Alvin, ni Risa, Ibit, ni Charles, Kilmar Alarde, kasamot ni Elena Nopre. Itinagan ti Ama, hindi anak, hindi Espiritu Santo. Ti Apo at ako mga tayo. Tinadaag ng isa sa mong kartigos na tayo, babae ni Apo tayo ng Iso Kristo, imay na ipagbiyak ka na tayo. Dahil iti katangkukan, dahil iti kadaagan ng bisita, iti isang katauhan. Tanuman pa'y Diyos isuna, imay inarakot natin kinatao tayo. Takayat na tayo na maitanong, nakukuha na. Agyaman tayo ni Diyos, anday dayo tayo kinukuha na. Itin tayo kinukuha na tiamin tayo. Kitap mo maikari tayo magkakalo, itinapinasan ko na miskaryo. Bigbigan tayo na itinasbasol tayo. Pagbabawian tayo ilat, yang tangay mamati tayo, ti Diyos na naasi kaya na tayo. Natay amin po na tayo. Aton Bisaya, iti Diyos na nakakaling amin, kaya kayo nakakasa, tasya makabaso na, iti panunod sa umaramit kaliway. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso magpapakaasi natin sa Santa Maria Magdalena Virgen, kadagiti amin na Angeles ken sa Santos, yan kada kayo nakakasa, tayo kakaasin at kumakiya po tayo ng Diyos. Kaasyan na tayo kumat ng nakabalin na Diyos, kat kalpasan ipan nakapakawan na itimas basol tayo, ipan na tayo itibiyag na agnangayaw.
dalag dagiti karkararag ti ilim. Tapno na kami nga maragsakan iti yaay ti anak mo, anak kawes iti kinatao mi. Inton umay na si dadayag, maragpagmin ko kuma ti agnanayong abiyag. Gapot ken Apo mi Hesus Kristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagarikan ka. Iti timpuyok ti Espiritu Santo, Dios magnanayon nga awan ti igana. Ti may basa na agaw ti kanta ni Solomon. Mangmet mo ti ti kaayan-ayan mo. At tamtaray ka naging bantay, kinuturturod nga umay itiyan mo. Kas may sa puso ti kaayan-ayan mo, kas na may sa maugsa ang mo. Ang taktak-deren ti likudan ti bakod mo. Sumirip iti tawa, kinubiyarin namin ti baet ng iti rehas. Kunati kaayan-ayan ko. Umay ka ay-ayan. Biyag ko, kumuyog ka kanya. Limawasin ti tiyempo ti dami, si Marneng ti tuturo. Agumradan nag-ipisabong iti tala, tiyempo ti panagkakanta. Agkakanta nag-ipipagaw ti talpalo, agluumet ti bunga ti ibos. Masayo kong menten nag-ipisabong mga ubas. Umay ka maruder ay biyag ko, kumuyog ka kanya. Kas ka nakalapanin nga yung lembeng itiring nga ti may sabado. Kita man ti nalindos alupang, dinggit man ti nasakit at imeng. Dahil yun ti sao ti Apo. Nakayuanin ang nalinteg at nagsak kayo, baro ang kanta, iikan tayo kay Juan. Buyugan mo iti arpa ti panagyaman nyo, tanggayan nyo nagitikan tayo iti instrumento asama puno ti kwerdas na. Baro ang kanta, iikan tayo kay Juan, tukayan mo asinalain ti arpa, kaya pigsaan nyo ti ang kanta. At talinaed na nanayon ti plano na, ipanggep na at paot na awan ingana. Naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na, when naragsak na ti pinili na nga agpa ay kenkwana. Isaad tayo iti Apo, tinamnama tayo, iso ti magtulong ken magsalaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu kenkwana, at talek tayo itinasaluan na nagan. Ti Apo at ako mga karatayo. Di pa na makiwagalawag kinasampang na Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Nagrupot ni Maria, ket nagdadara sa lapang iti kapagbantayan. Iti maysa na ili ijay Huda.
Napanibalay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman ang ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sita ti kagasatan kadagiti amin a babae impukaw na. Nagasat ti ubing nga ipasnay munto. Anya na pang nakapadayaw ko kaumay nagsarongkaran ti ina ti apo. Taapaman ang ko ti kablao mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapo iti raksak na. When nagasat ka mamati ka amang panto ti insauken ka ti apo. Ti Ebanghelyo ti apo. Nagmayat iti panahon nano adda okasyon hanggang adda okasyon numalagip tayo ti kabagyan tayo ke adda tayo sa rongkar. Nagmayat nita nagigyan tayo nita ni interior nung nano haano na yung nataros pa yung tindahan. Nagmayat tayo sa rongkar dari kita tao tamag magnada manungaan daw maaldawan dan magmagna mapanggalaan sa rongkaran dari tika kabagyan da. Kasi ito mag-ibangir, mapantungod sa rongkaran jay kabagyan na. Hindi na tayo kasla nagkikin ng musta kayo, nagkikin ng musta tayo, nagdana tayo, hindi kayo pumaspasyari. Hindi kayo managpagad ka niya tayo pumaspasyar. Kasi kumalit ay ikasunalan ni kabagyan, ikasunalan. Awang pa yung ulang cellphone ini, awang pa yung ulang text, di tayo makamuti kondisyon dagiti babak at lalakay, nulad dumak sakbay ng pumusahin tayo at pasyado, tayo sunalan. Tatang kaawanan, awang pa yung kati, alam mo dyan, bibindisita na dumak na-commercialize. Ore kita kayo kuman, ore bindisita kayo ang kabagyanan, at kita kang tulad di Jollibee. Alam mo, at kita kang tulad di Jollibee, kita kang magsarap. Awanan din yun at dyan. Tatat nila bisbisitaan tayo ka. No, anda kabagyan tayo. Kapitaan tayo na i-jewol na. Nung ba kumusta ka tama di sunan. Hello. Napasan. Kasi bisita ka tanghaanan nga rin tayo pasyaran. Kumikit-kitaan na i-jewol na. Nung yung mapaspasama ka niya na nalpas di bisita. Kasla napukaw. Kasi di nagbala ng commercialist di diyan tayo. Kapag ito'y technology, kapag ito'y mapaspasama ka niya tayo. Kano dadumagad, at damot na, dadumuripin at birthday na dadumuripin, hindi admin na tayo daduman, condolence, kung natin condolence, the very family, makipag-treat na kami, nalpas. Hindi kayo sakripisyo tayo talaga timapan. Sumata, kaya yung tinadapan naman pinakait ka, talaga na masama kuma. Hindi ka man yan ikabin ka, pati yan mo datay, apang makinunan ka, datay magulong din yung na PC, di ba? Di ba karang nasakay, mapantak mo mga matitiliw, kasi hindi kami sa propose na rin yun, ay serbi di bulong din yung ibarapan mo, hindi background tilugan, at madlaw na lamang ka makikasama. Tatang kaawanan, business kung ang latan, yung nabagang mo ikablaong nalpas. Nawanan, inagaw di teknologi tindihan tayo. Isusukunan. Mano kilometro yung pinagdan niya sa Santa Maria pag-iayan ni kasinsin ng Elizabeth. Kasama ka bayan na nagnag na napang ng sarungka. Kaapay na napang ni Maria nga milig bagat ni Anghel. At sibugkan ko basang ko na jay basang ko na jay Anghel. Kasi ano maalamit ka niya ito may sa kaberhen. Haan sa linuman na katabi Espiritu Santo. At balintungan ang takot na alam mo, ang balintungan ng Diyos, ang ni Elizabeth na kasinsin mo nga Lopez, masikugan o rin bakit doon na yan, ginang mabulan ni sikunan. Iso naman katakara yung Maria, napangadinaan ni Elizabeth, apaan na pinanagnagan, no, os-os-to mo lang masikog. Kini sungsung ang pelaan, nagdragtong ni May Elizabeth, si katikarasapan na dagiti amin na babae, kunana.
Hindi pa lang akong vlog. Kumusta ka naman na? Kung nagputin kay Chan ni Elizabeth, nagpunta-punta na ni San Juanan. Nagputin kay Chan na, naindak lang na ibibisita. Naindak lang na parang sarong karo. Kung ito rin yung nabasahan ko wala ni Ebanghelyo, nagyan ni Maria at talubulan na nagyan. Kaya nga sa unang inuray na, inamagulan niya, inuray na naganap ni Elizabeth. Sana pinanawan, na pinanawan ni Jay. Hindi na magamin tayo siguro na sila. Nakakabaw na siguro. Siguro na ipagditian. Tado siguro malipat-lipatan na. Kung saan ka rin tayo feeling na hindi pa yung lakay bakit. Hindi kasi hindi ko bakit ang daduma. Imbes na pangalaw pa bakit na pa-ubing. Kasi yan nakabaw na. So nakipagyan ni Maria. Pinukuha na. Dalawang na. Kaya nga sa pinanuray na nanganganak. Nukuntaran. Inuray ng anak ni Elizabeth sa Pimana, nakipagkira ka niya na. Kaya naglumang ang Maria at the same time, taawang mo boyfriend na kumasiko. Nagitaawang ka ang boyfriend na kumasiko. Ang dapat mga naitaamong kini na itulag na kinusay nung hanpay mo na itamong. Agawin kalubulan di siya na Maria. Mas ano kataawang na niya yung na di seconds na. Di approximate na kasugat di Biblia nung i-approximate tayo through time kaya di Jesus kan tinapasama. Kano na dahil pinaindak lang yung bibisita. Dahil kasi ako mga the best na bibisita. Bakit na masikog ubing masikog na balasita. Dua nga kasi imposible ang panunutan dua nga nagsiko nagbindisita na aramid ni Espiritu Santo. Ngam di os-os ko nga naindak lang ibibisita iso ni Jessica ni Maria. Di Diyos, imay na binisita ti humanity, imay na inarakot ti kinatakot tayo dahil at ikadaktalan na ibibisita. Tapno maitantok tayo ako po na dahil at kinagasat ti tao. Ti Diyos, Diyos isuna. Ulitin tayo, haan nga, ure awan tinurong, God exists, Maria. At dalat ka niya ako Diyos. Ure awan tayo. Hantay kayo, baga nga, at dalat ako Diyos, dapat at dati nga tatakaan. At dalat tayo isuna, ure awan tinurong. Tanitin ko kung nga tayo, isentro tinurong haan. At dalat ka niya ako Diyos, ure yung awan tinurong. Kagapot kaya na tayo, impanan na tayo, magkaya paninaan tayo sa riyan na paso tayo. Kagapot na nagbasog ti tao, imay na tayo sinarungkaran. Dato'y pinanisaratan. Tapos isuro na tayo, ornosan na dagiti kultura, dagiti kababalinhan na may bagay, dagiti arabin na may bagay, inornos na amin ni Apo Yesus iso nga imay. Iso dagiti tiram-rambakan tayo at inawon. Dagiti tiram-rambakan tayo. Manaindak lang na ibibisita na tayo. Tatang na imaldit ka na tayo, pinagbalin na tayo ang kukuha na isuriya, na ibabaon ni Sacramento ito, datayo ibagi na. Datayo pinagbalin na tayo nga nailibet ko mali, kapsot ni tao, gaputan na ibunyat ka na tayo. Iso dahil pinaindak lang na ibibisita. Iso nga ilin tayo, may sugaw na Kristiyano tayo, bagi na tayo ni Kristo. Kristiyano tayo, tao na tayo ni Kristo. Kristiyano tayo, bagi na tayo ni Kristo. Kagapot na bagi na tayo, tirumbang mga alamin tayo at maibagay, idalad, kababalin ni Kristo. Kasi rin naglasat na ibibisita ka na tayo. Isong ako na, uri pa nagbasol ka, bagi na ka ni Kristo, ay ayatin na ka ni Apo Diyos. Uri pa ang sakit mo, uri pa lang na problema mo, lagi-lagi pa, bagi na ka ni Kristo, ay ayatin na ka ni Apo Diyos. Kasi ka dinamon na ka, imay na kasi narungkaran dahil natin kinapintas panagbiyak tayo kay istorya di pa nakaisalakan. Kung mga pelas ka kapagsan, ato lang tamo dahil tayo maikaniwas kapag kapsutan tayo. Ato lang tamo dahil tayo namumpay imay na inarakot ti kinatao tayo. Ato lang tayo di pagkurangan tayo, tatakot tayo maroon. Ato lang tayo di pagkapsutan tayo, tatakot tayo maroon. Nung totality na ito,
ayatin na tayo ni Apo Diyos. Haan na kaya na adda sumina ka na tayo. Haan na kaya na adda mapukaw. Karnero ay pastor daw ti Karnero. Nga di 99 ko na tayo. Birugan na, aalagan nga isubli kayo ko na. I-remedyo na, guyugan, nga agsubli isa rin muna. Kaya tayo kinagasa tayo ng tao. Gusto ko pag-imanan tayo. Dahil ito'y parang bisita ni Maria kini Elizabeth na kasinsin na naindaklan, mas naindaklan. Tika, katatakwan na tayo na tao. Dapat tayo tayo ibibisita ni Mesias para tayo may na tayo sa lahat. Ituloy tayo. Nangyari taon na ito'y 20. Napaya na. Papati kita religyoso. Nya, papati kita religyoso. Dahil kami ibisita ni Maria ang masikog kini Apo Jesus, iso dahil ito. Iti istorya pa na naisalakan tayo na i-concrete ko muli ni Apo Jesus na i-pasted na i-instituted the sacraments na in lumawag na dagiti sakramento. Iti nagrigat dahil yung sakramento haamo maaramid no awan ti padi. So dahil ti natawad rinambakan tayo ti tawad ti papadi kaya dagiti religyoso. Kita hagi ko lang patag naman alahan na po tapadi niya tanong padi at the crisis ti bukasyon gumaspasit ti may nagpadi awan ti Eucharistia awan ti misa no awan ti padi automatic data. Orang ini balik-balik tatay amin dito, no, awan di patihaan at balik di Eucharistia. Iso ka tayo lang taong rin ang bakan, alin tibigbigan ti papadi. Pagyamanan, ikararagan, taado di marikrigan ng papadi. Ikararagan tayo di papadi, taado di tayo atas krisis, ado di tayo matintinan. Ikararagan tayo, taado di tayo maiwawawa. Talatig sa tikalaban, ado ti trabaho ti kalaban, may upantingin na pati. Ado dubol siya kamurmura ti, kamurmura ti mga pati madinin na at balik na bagi ni Kristo babaon kinukuana. Iso may kararagan nyo, sino ti pati mo na malagin mo ang bunyan kanyang? Baka di pa malagin ti kararagan, pinmosa yan, wala ang tapay. Sino ti obispo mga nang pero kanyang? Sino dinangtad na pati ti umuna gundaway iti bagi ni Kristo ka. Daduma di ubikan na malagi siya ako malagi ko. 1984 ini. Kano daduma di nervyos na madi ubik na maumutan ti katikista na mamakay kabesa dahil na mamati akin kanya na parang konpisar with all the solid mo dari kanaganda na umay nagpapagerger na umay nagkonfisa tatataga mamulang makita ni Apo Pati dahil ang first communion at dapay kinumpisa ko yung bagdata na ka-Christmas na maangon mo tihangkay niya na inisyatan na ako may turod na umay di man nalalibo na yung ubigan na sa inyo na nakapagpatid na lipatan na ni bagi ni Kristo na iawat at with all the training sacrifices na napukaw di yung patid di man isurusuro di problema na ang may kabisa di ang ni Father may kabisa na inagaw na agad na yung pagkumpisaran papubil ni Sunan nata nakabasa ka damdamog ka kanya ka damdamog apay ka sa kayo amang ka apay na ron ay di yung magbalagod di ubig di yung ibaga si ubig dapat na ibaga damdamog na ang tinirabiyos naman kana naawan mo di minindi ay kasi na kuman nalipatan ko di minindi ka papagdan na damdamog mo pananawag di baging Kristo kung ang tarot kayo di tinakasami ingatong na siya at jay pagkatud jay kaslabasit na istampit na naawag ko hindi nagtos ko mo na pagod mariyo ko malagit ko pa 1984 nakapagkat diya di mo mawala kagas lagi ako di pa paano di sino man niya kanyang sino di na nagtad mo muna agurti mo na agundaway di bagi ni Kristo sino di pa na kasama tatay mo at katong na isa Tinay po nagkasal kayo, nag-apa kayo, nag-aamong madilin na nakasal. Una din pa dyan,
Ado ba na kita hanggang makapuot na nagkasarta. Nakakita ka kasi yan? At nagkasarta mga naputan na kaya nagsasala na aging ganat ni para-parabangon, di pa nalikat ni babae, kaskasalan kag-ilos do'y kaya, paitan na dyan, di pa nagtobras na sinapong, dali kayo mga dekorar-dekorar pa na, dinidikorar, pinipicture amin na, sing-sing na sapatos, na medyas na, ay, si bibising na si Pupuyat, hindi man naman kasakan na napuutan. Handa na napuutan, hindi kasakatan, nagkaroon ng proper na dispose na pati aktividades di sumarog na kung natin papalikan, kaya ulit po yan, ang muna na kita masinatipin pakalikutan nyo, kasi kuma. Isumarog, sino lang kasakatan? Ang ganda mo, hindi pa yung malagi. Sino naman tipahali na nagbalik na gayon nyo, nakatukay tibiyag nyo, personally, hindi sibilyan, sino naman hindi pa, hindi apa yan. Umaapakay sa pali ko yung pag-asin niyo. Sino mo rin yung pali na kinagurkulay? Ika! Pagurkulay! Kinagurkulay! Bakit ano na nakapalay? Sumanda kayo na bunyagan na dito sulipan, di pa kapumpunan niyo. Ang kaya na kapumpunan, doon na kapumpunan. Kaya tawon di pa pali. Anya mati, magandang magamit na kayo mga layo. Kasi layo na siperet di kinapati iti biyagyo hana mabalik na siperet di biyagyo pati kini biyagyo at kanya na may sa tayo dalyasa tarabalik di pati isakit mo koreno mo at ang Maria kami din na isalakan mo ano na pang kanagin Kristo ay nagbago nito na Diyos ko, pakawan na. Hindi kayo kita, hindi kayo umili, magaling mo na ako kapili mo. Kalau dari kaca cawan mga amin na nagserserve ni parokya na nila mother ko ada picture na dyan. Oh, ganas. Isulangan tik-tik na ini di masitas, terjadi salamangin, ada papaya, sabali na panikan, na kaya. Setelah ikdir ko na ang buta na. Nagkirit. Diyon, nalagyan yung ginagpeso na kakabsat. Siguro nga, dapat tayo inya, dapat ilong-lungarong na jay. Huwag ita mga pizza. Love your praise movement. Apa yung ayat na hindi kinapati. Nagdaduma, kinapati, itisamuangan nyo. Kastamanya, kaslabud. Nung ti personal na biyan na hindi jay, no at may sa isuna, na nasulit na kuko. Nubukbuk ko dalam natin pati lumablaban na awan di kararat, awan na aksultan na. Isulat na po ang obligasyon nyo. Kung nagsang-rosaryo kayo, malagit yun, di pati yung kararata. Haan na siya, pinitero sa nalungan. Nung naglalo kayo, nalagit yun yung kararata, nalitinakasal, ng bunyan, ng konfirma na kayo. Nalagit yun katinaan ng military. Obligasyon nyo, hindi makita kararat, di pa pati. Napigisan ka lang kung nagkasatan yung maawanan na hanggang ito yung kaati. Ano na double job ti karabat at nula ang dalagal na. Imagine ang tamang mga kini kada kayo ti pagili Kristo. Imagine ang ta isuna ti mang gatong na na-order na at balik na pagili Kristo. Sino ti makaikad awan. Isu may kararatan nyo. Ado tinay ado kami ng marigregatan. Ado lagi tayo masusuliso, marigregatan, maupupay. Ado di pa upayan. Isu may dahil tama-tawang ili ikararagan. Dagiti papati religyoso. Kaakong tayo tayo ko. Hanyo magaling isipin nga. Hala, dahil na gusto na pari. Raralian yung pala sa takarilan. Ape, pagkakang mo kayo kung mga taga-sibilyan, nagkasilit na palay. Pagrarang na kayo mo, kaya galang kinapati na kayo ng kayo. Ape, dyan mo magkatalo. Sa bagay ako makirkiran na biso ko kadalig dyan, itamang-tambaan. Biso pagbibiyang-bibiyang, ape, dyan kaya. Namahakalin na rin dyan. Nayon na iparog yan, ipang nakapurek. Hanggang pa nagkikilawaan na, hanggang pa nakapagusto. Dahil mga daduma, napapurin na kayo, di mo na mapati
ligaro, nagtakulan na parokya. May kalate, hindi ka na pala ikikikya. Bilis eh. Nagano kayo. Relasyon, panagdagayo, panagdakasat, nagdama ka panagiginawa, nagkumpliti panungotan, napagpatid ka ta di ministry, nagdagiti personal na issues, dagiti personal na interest, dagiti bukod na pagkuhanaan, isugaw nga ikararagan nyo. Doon ang agawin lang nung mga sinong magminsan, bigat, magpili ka lang, ako rin ito, guwapo na rin. Pili ka lang, sino rin mabalik na magminsan ang takwatan. Uri ang nagtagdan na ito, guwapo na rin siya, kahaan mo na mabalik, haan din ka lang sa hangin na punta pa rin ng your prayer, your operation. Di pa na ikararag yun, uri na diyan kay at kinunday na basin ka lang di magpagiyong namin. Ikararagan nyo siya, ikararagan niya ang buong parokya. Nung kasama mo di pa na ikararagan nyo pati, hanggang na siya pati, intero sa nalukuha at sa krisis edukasyon. Bumasmasit o rin seminarista tayo. Nakita namin no makita yung kabagalan kada lalaki at interview. Ang lalaki yung sura ng babae mo kinakasukot di mo na delikado na dyan. Jadi ako itulong nyo. Tulungan nyo lagi papabasa sa senaryo. Sugar ganito yung parokya. Amin kasi dinarista na ako. Mabalang-balang ito. Suportahan tayo. Automatic na tahan. Masako na may iba na para seminarista. Ang apostolit tayo. Suglitan. Tukorot ka na tayo. Dahil kita una rin may karaparagan tayo. Rina inyo ang kinapati ni Kristo. Yes, you are priest. Generally, pati kayo. Gapon di pa nakapunyan, kinapadi, kinapropeta, kinaginaari, so mapadi kayo. Nang ministerial priesthood, so dahil pinapagdilhan. So dahil piti, mangitrabaho na talaga. Dapay ng dama. Apay na kayo mga sawag na dito ko na di Biblia. Go for and multiply. Huwag nga huwag nga haang napapadi na yan. Ako na ibang bilyon sa Matthew. At dahil ka ng mga asawa at diferensyada at dahil ka ng mga asawa kapunta pinili ka ng mga asawa at dahil ka ng mga asawa para tipan na iwaragawag ti ibang bilyon. Dahil dyan ti kinapati. Iso man nung DJ ministro ka ng asawa at the same time iso man iwaragawag ti ibang bilyon kaya ilalikan niya haan na biblikan niya. Haan na biblikan. Kasi dito yung pagmamang kagubog yung magkipla, hindi tayo haan na pa. Kadali ka sa iso ti mission tayo, iso ti kararagan tayo. Ngamin, dahil tayo isusok na kita nyo, nag-i-connectar tayo. Imay ti naita ay sa kalubunan ni Apo Isos. Inis na, inyaramit na, inilumabog na, i-instituted ni sakramento niya. Kaya inilumabog na ni sakramento, automatic ay kinapagi. Tawag ng mga rahit ng mga pari. Iso nga dito isusoknal, dahil daklang isusoknal, imay na ilungaro kagalaman ng pinapari. Iso mga obligasyon nyo na karapnan, na ikararagan, aywanan, talagadong nagriga. Iso nga tunggal kanina at kilong kayo akarara. Uray pagbiit na ikararagan nyo, tisimbahan, naging ipapari. Amin na papadi, amin na malagit yung mapadi. Kasapulan ni sa nalubunan. No kung na yung mga mapugaw ni Kristyanismo, maawartong ni Padi. Mapugaw ni Kristyanismo, Roman Katoliko, maawartong ni Padi. Nang dawagan tayo di pananibago at nasantong na ina, ni Apo Santa Maria, iso tinangisipog, itikang ko na ang kapadi tilibiyag tayo ni Apo Isos. Iso na tikang natwag kapadi. Insipog na tikang natwag kapadi. Dawagan kayo ng pananibago at kasalukuhan na isinimbahan tayo. Tumulong kayo ang masalukuhan. Kararada sa pasa. Sa kamay sa tayo, ako mamakiti Diyos, Maama kayo, kaiguran ng Espiritu Santo kada tayo, at mga ikari tayo ang makipagbiyan at tinailangitan na pag-aralihan na ito ang pamagyan ko
na tayo. Apo Jesus, sa ganahan na kami, iti isasambay mo. Agpaayon sa ato Papa, dagiti obispo ken papali. Tapno iti amin a siyempo, rigat mangan namay. Si pipingat da ang yumupir kadagiti panungsuro, ken panigagay mo. Nang nanunong na iti panakawaya-waya, ken panakaisalakan bigin mo. Pumararang kayo. Agpaay kadagiti amin na opisyales ti gobyerno kayo. Sapay kuma sa babae ni Panginoon ng Espiritu Santo, malawlawagan kumamit ti panunod, tapno ti panangsalwat ti sagot ti biyag ti inda ilalwa. Kumararap kayo. Agpaay kadalayo abino at pinili Diyos, tapno babae ti pagpatulang ni ang Santa Maria ang modelo itinamigera pamati, at tutuloy kumamit ti kinalibger ti pamati kayo, tapno iti kasta saan nakabailan at tuwangin ti anyaman klase ti panungo. Kumararap kayo. Agpaay kadagiti marigirapan iti daytoy abiyag, sapay kuma sa babae kinainaan at pananggabay ng Santa Maria, saan na kumamit ang awalan itinang nama, kaya nagkamagda iti ako, maiso ibangkat iti amin nakapagputan iti daytoy abiyag. Kumararap kayo. Agpaay kadagiti ninatay kayo, sapay kuma kaibaay iti ako, igrasya ng kaasi kadagwada, babaen ka na igasatan na ina, tapno makarapat dan isak lang na, kaya't masarakan dan pinagupod mo nga ina na. Kumararap kayo. Kabuliman tayo pinatawagan na ibukat tayo, Panginoon. Dagiti pamilya sa pamilya tayo. Hindi katatalagan dagiti kakabsat tayo, di mawag itulong tayo ng katatalagan na gawin. Kumararap tayo. Apo Jesus, sa ganahan na kami iti isasambay mo. O Apo mi a Diyos, ikatikamang kenpagtal kami iti amin abana. Mangnamnama kami narod Apo, kadenggan dagitoy nga araw mi, kat tulungan na kami nga anak mo, nga agbyag iti silong ti pamati ken ti kinataknen. Dagitoy narod ti ingkang dawaten, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi.
dan kasta na kapagingwagan tayo, ketika tagupan din sa santo ng Iglesia. Apo awatan katisalo ti Iglesia, inaramid na kaasim o maidaton mi ida, ipaay mo umamat na pangalakmig mo, taakbanag da pakaisalakalan mi, gapuken Kristo na ako mi. Ti Apo at ako mga kayo, itag-ayo dali tapos puso yun. Agyaman kayo, ti Apo at Diyos tayo. Kung noong na yung may tari, katunggan anong mi kapakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo kay Kristo, agyaman kami ken kaapo na santon na Ama, manakabalin, katak nanayon na Diyos, gapo ken Kristo nga ako mi. Iso nga impat to iti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria, imang nibi nga ayat, ni Juan Bautista en waragawag na nga sidenti aynan, sana yung patuldo ini nga addan. Katimat lang anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami nga mga pasambay, iti misteryo ti inapan na kay pasngay. Tapno masampatan na kami nga karararat at siriridang, kat dagiti pakaitantantukan na ti income ramrambakan. Anang sa makilanday kami kadagiti Angeles, kat Arcanggeles, kat kadagiti amin na ehersito ti langit, kat ikantami ti imno ti panakaiday-dayo mo, at kunami adi aksarday. Dawatin mi marote paay mo kay Espiritu ng mga pasanto kadali kay adaton, tapno pagbalinan kadi paay mo ida kami abagi kandara ni ako ni Hesus Kristo. Isu iti sa kayayawat na sila ayat ibagi na tapno tutuo na alay itinapay nagyaman kenta inispisi na sana inted kadali disipulos na ket kinunana alalin nyo ket mangantay amin iti daytoy. Kada ito itibagi, isa may yawat to ang may paay kada kayo. Kastamat akalapasan dahil di parang narabiida, nangalay ikalis, nagyaman maninkenta. Sana inted kada iti disipulos na ket kinunana alagin nyo kataminang kay amin iti daytoy. Kada iti kalis ti dara di karo kinagnayo na tulad. Iso ang maibuyat to ang may paay kada kayo. Kaya kada iti ado at tao tap na mapakawan da iti kaskasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagit iyo kanya. Ti misteryo ti pamamahan.
Idaton mi kan kaapo itinapay niya, pentikalis ti panakaisalakan. Agyaman kang kenta din paay mo ay karikan, nga dalito'y saklang mo, katat serbi kang kenta. Dawatin niya ako, kada kami makirano itibagikan darang ni Kristo, pagkaykaysaan na kang kumati Espiritu Santo. Laglagi pang katapo ti iglesia manisak na bilisang alubungan, kat parayrayaw kayat na anadyusan. Laglagi pang ni Francisco Santo Papami, ni Marlo nga Rosobispo mi, dagiti amin nga obispo kayang papadi. Laglagi pang payapo dagiti kakabsat nga pimusay ng asinanang at ipanalungar danto, itisilong takaasin. Awakan kakila, itisilong taranyat mo, apakakita ang dakin kay tirupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo nga takaasin kata kami. Aranidang kumabay kami kang anin kaya nanayon kabiyak. Kat makiranod kang to, kaya nagdasatan ang Virgen Maria na inati Diyos, ninagasa ka po sa inyo esposo na. Dagiti nagasat na apostoles, kaya dagiti amin na sa santos. Isuda na kaputno ang nagserbigan ka dito'y daga. Magikadwa kang to karmet kanakwada, ang magitantan o ken magidaydayo ken ta, gapo ken Yesu Kristo na anak mo. Gapo ken Kristo, sila kaysa ken Kristo, ken isilong ni Kristo, ititimpuyo ti Espiritu Santo, irong na imikan ka na kabalin na ama, ti amin adayo ken gloria, iti ang nanayon na awan ti gana.
dagiti basbasol mitiminmingan nurida ti pamamati iglesia katkas mayanunod iti pagayatan ipaay mo ka na sila asik ka ng kuwan ti kapira ka ng panatay kaysa sila biyak ka ng alay niliyag na ayon na awang kaingganan ti kapira ti hapo ka ng tanayon kumangat dapat tayo ipaay tayo ti kapira dito galmay sa tayo kapira
Apo, kada di man nabiran, umili na sa misteryo, tibisa, ken komunyon. Agserbi adi agresa, asalak nibmi, hindi kasta niya ang nugot mi asi papasnagkan ka, malakaman mi asi bubuslon, di pagimbagan, di pagikan kararwagi. Gapukin Apo mi Yesu Kristo, anak mo ket Diyos, isa magipagbiyak ken magipagarikan ka, ititimpuyok ni Espiritu Santo, Diyos nagnanayon na awang tiinggana. Pagkimanan tayo, pinangigaulog, tidak na Santo na misa, dahil ikakabsa at barangay Kapariaan. Ti Apo at ako mga karahayo. Bendisyonan na kayo ni mga kapalin na Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Nalpasan ti na Santo na misa, in tayo ni Kayat, ken Kapia, ti Apo.